Malamig, makasaysayan at punong-puno ng pagkamangha sa tanawin ang mountain pass ng Villaverde Road ng Pangasinan at Nueva Vizcaya. Sa 4 na araw na solo moto adventure, tuklasin natin ang ganda ng mga underrated na lugar mula Don Jusco Hanging Bridge ng Umingan, Dipalo River Park ng San Quintin, hanggang sa pag-iikot sa Highlands of San Nicolas at Santa Fe. Isa din ang Malico Country Inn sa highlight ng aming solo adventure dahil sa rustic, antigo at kakaibang dating ng homestay na ito na sobrang artistic at cultural ng tema. Ako si Senyor Ibarra. Tara, simulan na natin ang kwento ng biyahe. So yun, dito na kami sa MacArthur Highway. Time check natin is 4:56 AM. So dami na namin nakakasabay dito ng mga magra-rides din. Grabe, ang saya. AM. Lamig dito, guys. Plaridel Bypass Road. Time check 6:13 AM. Dito kami sa Petron. Daming ibon, oh. Sa Manila wala ka na makikita mga ganyang ibon. Let's go, let's go. Let's go. Hirap ng ng bumiyahe ng puyat. Kaya nga eh. Ganto ka na rin ba? Kailangan mo na rin mag-nap? Hindi naman, kasi yung yung utak ko alive eh. Pero masakit ulo ko, medyo may slight headache ako. Di kuya. Ay, salamat, Nueva Ecija. 6:53 AM, Nueva Ecija na, boundary. Inaantok na kami, grabe. Welcome to Saan ba pwedeng tumambay dito? Nueva Ecija. Mga tindahan na may puno, may lilim. Japan, Nueva Ecija. Nasa Gapan, Nueva Ecija pa lang kami. Time check 7:13 AM. 7:13 AM. Inaantok na kami, grabe. Saan kayo nakatira? Ha? Porak? Top, ba't nandito kayo? Ha? Saan kayo natutulog? Sa tulay? Doon ka na, masagasaan ka dyan. Porok, ang lalayo naman. Mga sila, igurot. Mga igurot. Aita pala, Aita. Aita. Ba't nandito sila na iba Ecija? Kaya nga, Porak tapos Nueva Ecija. Time check guys, 7:30 AM, Cabanatuan City. Cabanatuan City. City Cafe, all-time favorite. Brewed coffee tsaka biko. May baon kaming biko. Galing dun sa handa namin kagabi. Tapos yan, kape. Para tipid. Yun guys, take off na kami ulit. Take off. Time check 9:38 AM. Oh, may tao. Wala na nakalimutan. Oops. Yeah. Dako.
Dakula. Dito pa rin kami sa Pinagpanaan Junction. Etong way na to, pakanan, yan yung papuntang Aurora, Pantabangan. Tapos dito, yung papuntang Umingan, Sangkintin. Tsaka Rosario. Maliko, yan, Santa Fe. Mali po. Hindi ko alam kung nasa na kami, guys. Ipipin ko na lang dito sa map kung ano ng location namin. Vertical 6-second bridge. Ayan o, meron din silang flood control system dito. Ay, ano yung flood alert system ba yung tawag dyan? Nakalimutan ko. Irrigation? Hindi, yung parang katulad sa Marikina, yung nagsasiren siya pagka mataas na yung tubig sa river. Okay, oo. Early warning something, Oo. ano. Yung sukat. Ang laki ng truck. Overtake ya. Ay! Ang pangit. Delikado yun, boy. Hi ka muna sa camera, girl. Ay. San Pascual. Anong oras na? 9:51 AM. Welcome to Balok. Balok. Welcome to Balok. Hindi ko alam kung anong parte ng probinsya tong Balok, kung Nueva Ecija pa rin ba yan or Pangasinan na. Feeling ko Nueva Ecija pa rin yan. Basic na basic lang yung Pangasinan. Parang ano lang sa amin, quick ride lang yung datingan. Ang talagang iniinda lang namin ngayon is yung wala kaming tulog. Manong naman Kadiri I hate you, Manong. Ganda, guys, oh. Suminga. Oo, suminga ng ano, ng uhog. Ay, wala pa, Muñoz pa lang tayo. Muñoz na boys ya. Ano Gugulat ako. Nagugulat kasi ako, biglang sulpot. Yan na, guys, Science City, Muñoz. Responsible City, nice one. Okay, yung ano ng bigas. Gondo, rice field. Palipad kaya ako drone. Hanap ka ng pwesto. Na, puro bahay pa lang naman eh. Tangina, may patay na naman na pusa. Ano ba yan? Oo naman. May ano sila dito, agree ng ano, fish rice. Parang ano, research ano, institute Oo. sa agriculture, no? Oo. May integrated school pa. Ang ganda, guys, so kitang-kita na yung view ng Caraballo Mountains dito. Caraballo Mountain Ranges. Mamaya mas lalapit pa tayo dyan pagka pumasok na tayo sa boundary ng Pangasinan at Nueva Ecija. Chill-chill lang yung takbo namin kasi ano, di naman tayo nagmamadali, di naman tayo nag-aabol sa oras. Enjoy natin. Ganda, ang hazy ng ano, Caraballo Mountains, hindi siya kitang-kita dito. Ewan ko kung tanaw siya sa GoPro. Maulap siya dun sa taas. Grabe yung mga kalsada dito, guys. Waswasan. Nung umepti, sarap nung kinain namin. Dinengdeng. So dami ng place na napuntahan namin sa norte. Meron kaming mga iba't ibang variety ng pinakbet tsaka dinengdeng na natikman. May iba-iba silang version. Like sa Ilocos, ibang version ng dinengdeng din. Sa Bigan, iba rin. Tapos dito sa Pangasinan, iba rin. 78. Solid. Tama, te. Busog kami. Tapos may bago kaming 2 piece of chicken. Galing dun sa Noche Buena kagabi. Iniluto namin. 2 piraso yon. Tsaka meron kaming biko. Ayos, di ba? Nakatipid kami. Kape lang ginastos namin. Tsaka itong karinderya. Solved na.
Yes. We're now leaving Nueva Ecija. Papasok naman tayo ng Umingan, Pangasinan. So yan. Yan yung boundary. Ayos, ayos. Time check natin 11:21 AM. Mingan, Mingan. Gogo ko. Woohoo! Teka lang, may dahil. Guys, hanging bridge. Mukha naman siya matibay. Mukha naman siyang sturdy. Noon nga nakatawid tayo eh. Saan? Diyan. May sila nga, dalawa. Ay, may sniper. Dalawa pa sila. Oo. Guys, hanging bridge. Dito yan sa Dikit. Yan yung ano, parang pinaka main means nila para makapag-crossing dito sa Dikit River. Meron kaming video before na yung first time namin magmaliko. Hindi ko pa kasi na-upload sa YouTube eh. First time namin nun. Tapos ano, tumawid kami dyan sa bridge. Grabe, nakakatakot. Kala nga namin bawal yung sasakyan nun eh. Pero ginaw pa rin namin kasi matigas mukha namin. So yan yung istorya ng bridge na yan. Ngayon kasi ang bigat ng loads namin, para nakakatakot mag tawid. Less than 20 minutes na lang yung distance namin dun sa first destination namin today. Ito na yata. Ay hindi, walang arko eh. Dito pa lang pala tayo sa poblasyon area ng Umingan. Hindi na kasi ako nag-map. Hindi ko na binuksan. Kakatamad na. Init eh. Yan. Dito dapat kami mamamalengke eh. Ang daming bukas na establishment. Doon kasi sa mga nadaanan namin, mostly sarado. Nagsi-celebrate pa siguro ng ng holiday ngayong araw. Carabalo Mountain Ranges. Ito, Dikit River. Karugtong yan nung pinaliparan natin kanina ng drone. Yan. Nandun siya sa gawing kanan. Yung hanging bridge na pinaliparan natin ng drone kanina. Carabalo Mountain Ranges yan, tsaka Cordillera. Ganda ng kalsada dito. Ang luwag pa. Hindi congested. Hindi katulad sa Manila, sa Mariosep. Pati tao nagta-traffic na sa sobrang dami. Overpopulated. Ay, pagod na kami. Inaantok na rin kasi ako. Ano yun? Kainan? Oh, ano na eh, lunchtime na. Bagong asphalt yung kalsada oh. Ganda ng bundok oh. Kalbo. Dati ito off-road to. Lubak-lubak to. Na-asphalt na. Grabe to, dati off-road to, ang alikabok. Okay na yung ganito kung ano lang yung kalsada. Hello. Morning. Morning guys. Dito may shortcut dito eh. Kukunan ko kasi ng drone yung yung arko eh. Sayang. Lumak-lumak mo yung kalsada doon. Hindi ah. Ganda dito guys, oh, tignan mo. Province na province yung vibe. Grabe. Long stretch ng kalsada to palabas ng main highway. Nasa gitna siya ng mga rice field. Yan. Ito yung hometown province ng father ko.
Umingan, Pangasinan, mga pure Ilocanos. So palis na kami dito sa bayan ng Umingan. Sunod na bayan nito, San Quintin, tapos Natividad, tapos San Nicolas. Meron tayong mga other destinations pa na papasyalan doon along the way. Mountains, grabe. Ay, yan sarap talaga pagbuhay probinsya. May ano. Maraming salamat sa pagkakataong binigay nyo, Lord. Ganda dito. Namiss ko tong lugar na to sobra. Ano yan? Wala. Okay, yung pamasko na ibinibigay ni Congressman. Grabe naman, may ganyan pa. Tapos may picture niya. Grabe yan ko nga. Handog ni pamaskong handog ni Len. Congressman Len, Merry Christmas po. Pwede na mag-go? Kuya, sorry. Per barrio sila. Per barrio. Hello. Feeling artista yan. Naka-rolling ako, gagi. Hey, Merry Christmas. Ay. Baka yung sa Kalitinan bukas pa. Guys, palabas na tayo ng ng bayan ng Umingan. Welcome to San Quintin. Nasa San Quintin na tayo. Naliligaw yata tayo. Tito. Lalaki, babae? Babae muna, tanongin natin. Mga tricycle driver, police station. Kuya, magandang umaga po. Saan po yung papuntang bayan ng Ay, ito na po ba yung market? Opo, San Quintin, no? Okay, salamat po. Thank you and good morning. Ganda ng contrast natin dito sa Frontcam, oh. Saan tayo paparada? Dito kaya? Medyo may Petron na. Pawn shop. Oo. Ito may isa pang school, oh. San Quintin High School Educational Foundation Inc. Okay. Ang nakakatuwa dito sa lugar na to, girl, parang every inch of the spaces na meron dito sa palengke pwede kang mag-parking. Hindi katulad sa sa Manila, 'di ba, na nag-aagawan na, no? Oo. Grabe. Iba talaga pag sa probinsya nakatira. Ay, kuya ako muna. Thank you. Gusto mo dyan na lang tayo parada? Ano ba yan? Munisipyo? Parang. May pasok ba ngayon? Ay, sarado. Nasaan na tayo? Ikot. Saan kaya tayo paparada? Munisipyo dito. Gusto mo? Feeling ko hindi naman bawal dito eh. No? Oo, wala naman Huwag tayo dyan sa entrance. Doon tayo sa loob kasi malaki motor natin eh. Palay. Galing, no? Ano siya? Mais. Bagong isda.
Maliliit kasi yung ano niya. Fish niya. Okay na yun, te. Okay na yun. Hindi, dagdag ko lang. Kayo talaga. Nakamotor kasi kami. Ay, hindi pa ano to, masira. Parang mas mag-enjoy ka sa... Paano ba nga? Ito nangahanap buhay. Hanggang oras kayo dito? Hanggang alauna lang. Hanggang maubos lang yung itong balde. Yung ginawa ko, 2 kilo lang. Magandang umaga. Saan yung papuntang ano? Dipalo? Yan po. Malayo pa? Malapit na po. Diretso na lang po yan. Okay. Appear tayo. Puntahan ko. Ikaw pa. Appear. Saan kayo pupunta rin kayo doon? Maliligo kayo? May bayad? Meron po. Magkano? Lima. Okay, sige. O ata pag taga dito. Okay. Bawal dyan? Bawal? Maraming tulil yan. Ay, malalim yan? Okay. Maraming na to. 76 pe. Okay. Okay. Sige. Thank you. Salamat. Ingat din kayo. Shoutout. Sticker. Gusto mo? Wala kang sticker. Ha? Nasaan? Dala mo ba? Saan nakalagay? Nandyan sa bag. Sa compartment. Hindi lang bagoong. Gilid kayo. Baka masagasaan tayo. Ay, sorry. Follow nyo ako sa YouTube ha. Eto, nandito sa sticker. Palo natin yan. Lakas kasi ng hangin eh. Papalipad sana tayo drone eh. Ano pangalan mo? CJ. Shout out kay CJ. Taga saan ka CJ? Kakalagasit din lang po. Cedric. Cedric. Shout out kay Cedric. Pangalan mo? Kian. Shout out kay Kian. Mag-aral kayo mabuti ha. Ikaw, pangalan? Ha? Allen? Pangalan mo yung paborito kong character. Ingat, salamat. Sarap maging bata eh, no? Mga subscriber natin puro bata. Yan, mga nagiging kaibigan natin dito sa lugar na pinupuntahan natin. Nakakatawa naman. Video ako po eh. Ang ganda. Wow. Ang solid. Wow, ang ganda. Grabe. Yes sir. Time check 3 minutes before 12. Dalawin natin yung kaibigan ko. Ito na yung tulay guys na nagdudugtong sa Dipalo River. Ayan, Dipalo River. Dito sarap paliparan ng drone. Dipalo Bridge pala to. Dito nga hindi na umabot yung tubig na galing dun eh. Ayun o, kinakwari rin nila. Ayun o, may bulldozer. Hindi na umabot yung tubig. Saan kaya papunta to? Biray Bridge. Ayun o, grabe o. May usupan dito. Ito, diyan na tayo magpagas. Ay baka may petrol doon, tingin muna tayo. Ito may may inn. Dito na kami sa Natividad, bayan ng Natividad. Nasaan ba yung nila dito? Town Hall. Isa lang yata ang gasolinahan dito.
Natividad Central School ba yung nakalagay doon, girl? Ay, hindi ko nakita. Dito ka sa kabila, high school eh. Oo nga, Central. Ayun Hmm. Ang haba, no? Ang laki. oh. Ang munisipyo ng ano, Natividad, oh, guys. Ayan. Marano Mall. Ay, sorry. Saan tayo bibili ng kandila? Sari-sari store. Oh, yung mga general merchandise lang. Ito na guys, malapit na tayo dun sa bahay ng kaibigan ko. Diyan na rin tayo mamaya. Ha? Diyan na rin tayo diretso. Ano, dyan? Dito? Oo, dyan. Oops. Yes. Ito na guys. Kaibigan natin. Dyan yun, di ba? Yung may puno. Ito ba? O doon pa? Diyan. Dito? Hindi. Parang hindi dyan. O dito. Ay, doon pa. Papasok pa tayo doon. Diba? Naalala mo? Parang dito lang yun, banda mo yun. Dun. Ay, ayun. O, tama, tama. Sige, go. Ikot ka muna. Okay. Magbo-birthday kasi siya sa ano, sa 31. So, yun, sakto. Nandito naman na tayo sa Pangasinan. Dalawin na rin natin siya. Balita. Happy birthday, tsaka Merry Christmas and Happy New Year. Paraan din. Expensive. Yes guys, 10 minutes before 1 p.m. Let's go na dun sa final destination natin sa Maliko. Approaching na kami sa San Nicolas. Ito yung huling bayan ng Pangasinan bago umakyat sa Maliko. So nagtatagpo silang dalawa dun sa Maliko, yung bayan ng San Nicolas at saka Santa Fe. Dami namin nakakasabay dito ng mga riders. Una na ako guys. May dala kaming ulam, baka mapanis eh. Girl, yung ulam natin baka tinangay na. Check mo dyan sa kabilang gilid. Oo, okay na, nandiyan. Bago. Haba ng kalye na to, straight. Sarap naman tumira sa community na to. Time check natin guys, 5 minutes before 1:30 p.m. Kuyaw River. May river pa doon, no? Oh, meron. Kuyaw. Maria East, Santa Maria East. Basta mga Maria talaga magaganda eh, no? Aha. Maria ko eh. Okay ba, CR na rin dito? Grabe yung mga landslide dito guys. Nagpapanik na yung back ride natin. Ayan o. Ito yung nakita natin dun sa baba. Oo. Ayan guys oh. So walang landslide dito. Nandito yung landslide sa baba. Ayan o. Sheesh. Ang taas. Gagi.
Ganda dito. Ito na. Ayun oh. Shish, ayoko dumaan dito sa nakalubog. Mito ka muna. Pauna mo muna yun. Okay. Kakatakot. Isa-isa lang, paunahin muna natin sila. Magiging na yung sigurado. Baka kasi pag nagsabay-sabay yung bigat natin dyan oh. Ayun o. Huwag ka muna masyado lumapit. Giuna na kayo. Saka ako sasalubong yan, tawid. Okay, kami naman. Guho kasi yung ano eh, yung ilalim ng pavement ng kalsada, kaya kailangan talaga extra careful ka dyan. Oops. Yes, nandito na tayo sa Highlands of Maliko. Ang lamig na guys. Estimate ko siguro mga around 19 degrees, 19 to 20 degrees pa lang. Grabe oh. Ayan yung ano, ridge line ng Maliko. Breathtaking. Oh my God, ang ganda. Parang nasa langit. Ito na yata yun eh, yung tamba, yung ano eh. Kaya saan yung daan? Kaya nga eh. Ayan o. Ayan na nga yun. Ayan o, ridge line yan o. Grabe no, nakakamangha yung ganda dito no. Pangalawa pa lang natin pagpato to. Oo. Ganda. Wow. Grabe oh. Ganitong malamig din sa baba. Sa baba. Ay, may mga ano oh, cotton tree. Ay, pataas na ba tayo? Ay, bababa eh. Ito oh, hindi nagpapalamig eh. Ang green puno. Wow! Wow! Oh my God! Breathtaking, grabe. Punta ng kalsada mo. Yung kita mo. Oo. Ay, ang ganda. Sarap pala. Ayun yung, ano sabi mo ito? Ay, okay. Saan ang daanan niya? Alam mo? Ano ba din? Ito yata. Yan ba? Hindi. Baka dun sa kabilang side. Tara, papalipad akong drone. Makakuha ng mga magagandang ano. Makatakot yung ugat to. Grabe, ang ganda oh. Ayan oh. Pinya. Paano sila nakakit dun? Masa kabila nga. Ito na nga yun. 1, 3, Sobrang lamig dito guys. Nausok ko yung bibig ko. Lamig gagi.
dulas. Slowly. May buhangin dito ah. Opya, may sakyan. Tara, sakay. Nakakapagod, grabe. Yung init din kasi dun sa baba kanina, matindi rin. Uy, Uy, okay sige na. lang. Bulot ako sa'yo. Gagi ka na ko, ano. Okay na, okay na. Tandaan, may buhangin ah. Wala man naman yung pa ako bitin eh. Ponchi ni eh. Naka-record ka ba? Oo. Nag-post si Kuya eh. Wow, puro pine trees. Grabe. Landslide oh. Saan yung daanan? Ay, naano na nila, nalinis na. Kasi natabunan lang naman ng landslide yung kalsada. Grabe oh. Ganitong ganito sa Apayaw eh no. Lamig, ang lamig na guys. Parang mga ano na to, 14 degrees. Parang nasabay siya sa nga. Umaano na. Nanunuot na sa buto yung lamig. Ay, ito pa, isa. Pulse dun po yun. Kita mo? Oo. May likuran po. Ito pa yung isang landslide din oh. Ay, yung ano, yung pavement ng ilalim ng pavement nababakbak. Kasi nga naman may mga tubig na galing sa taas. Kaya normally lumalambot talaga yung ano, Oh, good. pundasyon ng lupa. Libre car wash. Lalamig na yung cup. Grabe na guys, ang lamig na talaga. Anong oras pa lang? Oh, 3. 20 minutes ba before 4 p.m. Mas may gulay-gulay pala oh. Baka mura dito, no? Bire. Guys, ayan na yung pag guys. Kaya pala ang lamig na. Papunta na siya dun sa pinanggalingan namin. Hala. Te, taga Bugias kayo? Hindi po. Okay. Pero may nagdi-deliver po galing po. Din inakyat dito? Ay, okay. Sige, thank you po ah. Taga Sagada pero ubus yung taga Bayo kay Sagada. Oo. Ang ubus. Hmm, Yung galing Sagada. okay. Sige po, thank you po. Guys, ayan na yung pag. Lamig. Samora stay. May bayad. Hello. School. Oo, may school. School supplies. Okay, sorry. Welcome Maliko Mountain Travel Inn. Tao Ay, po. ito. Mountain Travel Tao Inn. po. Ay, si Kuya. Ay, Naggagapas. may tinda kayong gin? Gin? Opo. Guys, sobrang lamig guys. May bibe oh. Bibe. Sobrang lamig guys. Grabe na. Aray ko. Ay, okay. Ang mosi nung gate nila, oh, tignan mo. Talagang malamig dito. Ay, saan ako paparada dito? Hello? Saan po pwede mag-park? Dito na po.
Morning Maliko. Grabe guys oh. Yung pag oh. 7:05 AM pa lang. Pre-breakfast. Sarap oh. Vegan langgonisa. Tapos may kanin pa kami dun sa taas yung tira kagabi. Sakto. Food trip bago gumala dito sa Maliko. Hello, hello. Girl, intercom. Dahan-dahan tayo. Dumadulas yung gulong ko. Dulas ng gulong ko. Di talaga ano, pagka ganito maputik, basa yung putik talaga madulas. Nga to, lilinisan mo rin ito mamaya. Depende, baka kasi umulan naman bukas, di sayang lang yung pagod. Huwag na lang. Tour at Maliko. Di ko masabi kung Pangasinan ba siya o Nueva Vizcaya kasi up to now disputed pa yung lugar. Pinagagawan siya ni Santa Fe na part ng Nueva Vizcaya, at the same time or on the other hand si San Nicolas na part ng Pangasinan is may claims din dito sa Maliko. So hindi natin masabi kung kanino talaga tong lugar na to. Sobrang lamig ng temperature dito guys sa Maliko. Grabe. Ito ay isang Filipino-American at Japanese World War II memorial site. May humigit kumulang 2 kilometrong layo mula sa Salaksak Pass Memorial. Ang lugar ay bahagi ng Villa Verde Trail na isang pangunahing ruta ng digmaan noong World War II. Dito naganap ang matitinding labanan noong 1945 sa pagitan ng Japanese Imperial Forces at ng pinagsamang puwersa ng mga Pilipinong mandirigma at Amerikanong sundalo. Ito ay tinuturing na isa sa pinakamahalagang battle site sa Northern Luzon noong World War II. Noong panahon ng digmaan, maraming buhay ang nasakripisyo sa lugar na ito, kabilang ang mga inosenteng sibilyan na nadamay sa labanan. Itinayo ang lugar bilang alaala ng kabayanihan at sakripisyo ng mga nagbuwis ng buhay para sa kalayaan at kapayapaan na tinatamasa natin sa kasalukuyan. Intercom connecting. Hello? Yes, Freedcon yarn. Grabe, ang lamig pa rin talaga dito. Anong oras no? 11:28 AM na. Pambira, iba talaga dito sa Maliko. Next naman na i-explore namin dito naman sa may east side part ng Maliko, going to Santa Fe. Sa may Imogan.
Tingnan natin dito banda sa may part dito kung ano yung mga puntahin dito. Bakit? Hindi tumawa nga siya gumanan. Yun si ano yan si Mike ETC. Gamit niya si Rosa. Ay, okay. Hindi na ba yun? Silip ka nga sa likod. Oo. Kingi Falls. Alam ko may trail to eh. Paano magti-trail tayo? Baka mabalaho ka. Okay. Ay, ilog oh. Yan. Ganyan nila sirain yung kalikasan. Grabe naman tong mga to. Ang sa laula ang puta. May balat pa ng shampoo. Meron pa dun hindi ko na siya makuha kasi di naman ako pwede maligo tsaka di ako marunong lumangoy. Alam mo yun, sobrang burara ng mga tao, basura na kolekta ko. Hindi ko pa naubos, may lumulutang pang plastic bottle doon. Alam mo, sobrang burara ng mga tao na punta dito. Sana maggumuho na lang tong daanan na to para di na nila mapuntahan yung lugar, hindi na nila ma-exploit. Kawawa eh. Ino-offer sa atin ng libre ng Mother Nature yung ganda niya para ma-enjoy natin. Tayo naman binuburara natin. Kailan ba tayo matututo mahalin ang sarili nating bansa, pahalagaan ng kalikasan? Grabe talaga. Kailangan ba palaging may rules bago tayo magkaroon ng disiplina? Kailangan ba palaging may mabigat na penalty para matakot tayo at matuto tayong sumunod? Grabe naman. Ang ganda-ganda ng Pilipinas, ang ganda-ganda ng kultura ng mga Pilipino, except sa ganitong ugali, sa disiplina, bagsak tayo lahat.
Okay na? Yes. Akyat na kami ulit guys ng ng Maliko. Papuntang taas kasi baka abutan kami ng fog, mahirap na. Kailangan makabalik agad tayo dun sa tinutuloyan natin. Thank you kuya. Kasi may ganun style yung tulay, no? Yung pwede kang gumilid. Oo, no. Ang galing, no. Shit, nabitin yung second gear. Ayan guys, so ang laki. Magkasaman lupa tsaka bato. Ayun yata yung nakaraang bagyo pa. Oo, ito na yata yun. Oo. Katakot naman yung dump truck dito, no? Pag nasa likod mo yan, pababa ka, no? Pababa kayo, nasa likod siya. Puta na. Nakakatakot. Tapos umuulan-ulan pa, no? Parang ang creepy ng ganun, no? Parang may magkamali lang isa sa inyo. Disgrasyang malala talaga, no? Oo. Matitindi yung mga driving skills ng mga dito, residente dito. Yun guys, na-explore na namin yung Hi guys. Na-explore na namin by motorcycle yung Maliko hanggang Santa Fe. So ngayon, next naman natin via foot, lakad. Explore natin tong community dito sa homestay na tinuloyan namin. Yan guys, yan yung homestay na tinuloyan namin dito sa Maliko. So okay, ayos, solid. Sulit yung bayad. Bibili na nga ako sa... Walk trip sir. Pala, maglakad hapon. Tapos may dumaan na cobra. Pupuntahan namin yung peak doon, may peak doon doon yung hills. Para maganda kasi yung view doon banda. Lamig. Yes, 11:35 AM tapos na kami mag brunch. So gear up na. Ayan yung motor, all set na. Di ko na nilinisan para talagang mukhang galing siya sa biyahe, diba? Maliko, Country Inn. Solid dito, grabe. Napakaangas. Ayan, magpe-prepare na kami. Nililinis lang namin yung mga helmet. Wow! Grabe yung view dito guys, ang lupit. Wow, grabe yung Caraballo Mountains.
ganda. Bakit binabandalism nila? Squatter, oh. Ginawa nyo sa bato, nananahimik yung bato. Wala na, paano pa i-restore yun, di ba? Paano pa mare-restore yun sa ano niya, sa natural na itsura niya? Pinagsusulatan, putang galayan. Ano hindi? Mga tao walang magawa sa buhay, eh, no? Ay, no, grabe yung landslide, oh. Liha pala, liha, pwede siya. Grabe, oh, ang laki ng landslide. Meron pa dito, oh. Wow, grabe, oh, parang ano na to, nagbabadya ng gumuho tong isang malaking portion ng bundok na to. Ayan, oh. Ako, maulanan pa yan. Yung puno malalaglag na. Kakatakot. Pag bumagsak sa yan talaga naman. Oo. Grabe. Grabe, ang ganda. Sobrang ganda dito talaga. Tignan mo naman yung tanawin. Girl, napakaganda, girl. Napakaganda, grabe. Wow. Tignan mo yung mic. Oh. Grabe yung pine trees. Ganda. Grabe. Wow. Grabe. Napakaganda. Wow. Grabe, ang ganda. Patag na patag, oh. Sarap tumap speed. Kaso ang bigat ng kargahan natin, mahirap na. Wag na lang. Wag mong subukan. Malay na. Pop, lilipad ka dyan pagka ano, hindi mo napansin yan, no? 2025 San Nicolas. Saan ba yung palengke? Di ba doon yung may ano sila, yung wow, ang ganda. Yes, ang fancy. May mga festival pa pa. San Nicolas. Saan tayo? Dito yata yun, eh. Ay, one way. Ay, hindi, papuntang palengke. Oo, dyan. Ay, gagi, nakalinear yung camera natin. Hindi ko na bago. Kaya pala tutok na tutok sa mukha ko. Time check 2 PM sharp. Dito na kami sa San Nicolas. Unang bayan pagkababa galing Maliko. So 2 hours din. Tinakbo namin, puro kami hinto eh kasi papalipad kami ng drone. Punta na kami ng San Quintin. Bale, dumaan kami dito para maghilamos saka mag water break. Naganap ako ng yelo kasi sobrang init. Ayoko pa umuwi ng Maynila eh. Nakakaumay eh. Kung pwede lang talagang dito na tumira eh. Nakakaumay na sa Maynila, grabe. Kaso hindi naman natin afford, wala naman tayong pera. May trabaho pa tayong babalikan, so let's
Back to the reality. Woohoo! Manila! Wow! Grabe namang ganda dito. Oh. Ang ganda nung nung ano sa puno. Ang angas, no? Ano yan? Sadya talagang nagkaganyan siya? O ano? Ang galing, oh. No? Ang lupit. Alam ko natural phenomenon yan yung ganyan. Uy, checkpoint. Ganda lang sa ano. Logogi, checkpoint. Shit. Guys, may checkpoint, guys. Shoutout natin to mga lespo. Record. Gandang hapon po. Okay. Bumaba ko? Wag na. Pabalik na po ng Manila, sir. Galing kaming sir, Maliko. Pero taga doon kayo talaga? Sa Manila po. Manila. Taguig. Ito ba yun? Hindi, ito. Saan ang daan nyo yan? Pampanga? Sige, sir. Opo, tuloy na po kami. Thank you. Sabay pa. Opo. Tabi muna pa. Sige, thank you po. Salamat. Shout out sa mga police ng San Nicolas. Yan, dito sila nagche-checkpoint. Barangay. Shout out sa inyo, guys. Woo! Recorded ba yun? By the way, nasa na kami, San Nicolas Natividad Road. Napakahaba nitong kalye na to na nasa gitna ng malalawak na ektarya ng mga palayan tsaka maisan. Tapos sobrang ganda ng Caraballo Mountain views na makikita dito. Grabe. Sarap. Woo! Ganda dito sa Pangasinan. Grabe. Ay, may checkpoint. Huli kayo dyan. Dito, ang ganda rin pala dito. Grabe, oh. Parang New Zealand, oh. Ganda. Ay, grabe talaga. Ganda dito. Poblacion West, Natividad, Pangasinan. Sarap, luwag ng kalsada. Huwag ka na bumaba. Hindi naman ako pa-banking eh. Yung mali ko, person ng Natividad. Oo. So, after din sa Natividad, nawebabas tayo na. Oo. Santa Fe. Santa Fe naman yung unang bayan sa Nueva Vizcaya. Oo, kung galing ka dito sa Pangasinan. Oo. Kung galing ka ng South. 15 minutes before 3 p.m. 15 minutes before 4 p.m. Dito na kami sa San Quintin. Bayan ng San Quintin, Pangasinan. Woo! Naragsak nga, isa sa ngabay, yung apo. Win! Caraballo Mountains. See you again soon. Oh. Bye-bye, Barangay Kalitlitan. See you again next time. Balik na kami ng Manila. Maraming salamat sa napaka-smooth na pag-accommodate ng mga Ilocano dito sa Pangasinan. Solid ang babait nyo.
Shoutout sa inyong lahat. Nueva Ecija na! Wow! Nueva Ecija! Ay, Tagalog na sila. Boundary. Sayang pag Oo. Nueva Ecija. Ano to? Lupaw. Wow, lupaw. Harvest sila ng melon. Wow. Astig. Farm ng melon, oh. 15 minutes before 5 PM, nandito na kami sa Maharlika Highway. Going to Cabanatuan na kami. So baka dito ko natapusin yung video natin, guys. Kung umabot ka sa part na to, maraming salamat. Huwag mo kalimutang mag-subscribe syempre, at mag-comment kung meron kang mga insights or mga suggestions na pwede rin namin pasyalan gamit tong motor na tipid. Huwag ka magatubili mag-comment. So yun guys, dito ko na siya tatapusin yung vlog. Maraming salamat.